Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayan guys, dito po ako sa Litos Farm. Ayan, sa Banwitan. Minalabak. Antipolo, Minalabak. Banwitan po ito guys. Ayan kung makikita mo. May mga sa ano padakulaan pa lang ni. Hoy ni Abi. Aladay ka mo dyan papalaugon. Pero ang burang para riyas mo lang yung trans. 20. 20 lang yata. Apat. Sama yung request, ma'am?